We could have had it all, rolling in the deep. Wow, magic. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. For today's video, I'm gonna share to you how I use my V8 sound card and BM800 condenser microphone. So kung gusto niyo pong malaman kung paano ko po sila ginagamit sa aking mga YouTube videos and song covers, please keep on watching. Before we start, baka naman po magustuhan niyo pong mag-subscribe sa aking YouTube channel and hit the notification bell para po ma-update kayo sa aking mga future uploads. Sige na. Sige na please. There are different kinds of sound cards po, but we'll be talking about V8 sound card. So this is the V8 external sound card that can also be your portable mini mixer. You can use it with or without your computer. It is rechargeable either with a power bank, with your computer, or directly to the electric socket. By the way, kung gusto niyo pong malaman kung saan ko nabili ang BM800 condenser microphone with V8 sound card, please watch my unboxing video. Nasa description po ang link. Tingnan na po natin ang V8 sound card. So ito na po yun. Sa side po niya, nandito po yung mga saksakan. So dito po natin i-connect yung mga connectors. So meron po siyang live 1, live 2, accompany or instrument, charging, earphone or speaker, headset, condenser microphone, and the dynamic microphone. Sa live 1 and 2 po, dito po natin i-connect yung cellphones, laptop, or computer po natin para magamit during live streaming or pag-vlog. So, dito naman po sa accompany and instrument, if gusto niyo pong gumamit ng -1 or gitara during your song covers. And dito naman po sa charging, of course, para po ma-charge ang ating sound card. Dito naman po sa earphone or speaker, if gusto niyo pong i-monitor ang sound or background music or ang boses mo po, dito niyo po isasaksak yung earphone or speakers. And dito naman po sa headset, you can monitor your voice as well or yung music, pero ginagamit rin po siya kung gusto niyo pong gumamit ng headset alone na meron na pong microphone. So, pwede rin po siya during live streaming. And dito naman po sa condenser mic, so of course, dito pa natin ko-connect yung ating BM800 condenser microphone. And if meron din po kayong dynamic microphone, pwede rin po dito. So, yun po yung mga features niya. Ito po yung pwede natin gamitin during live streaming and vlogging. Subukan na po natin gamitin ang sound card. Pagbili ko po sa kanya, meron po siyang free na connectors. Pero pag meron naman po kayong connectors sa inyo na gusto niyo po, so okay lang din po yun. By the way po, bumili rin po ako ng audio jack na Type-C kasi po ang aking cellphone ay Huawei. So hindi ko po magagamit kaagad ang ganitong audio jack. So, let's start. I will use the live one para po sa aking cellphone. Ayan. And then, para po ma-monitor ko ang aking voice or ang mga sound effects during my live streaming or vlogging or song cover. So, dito po sa earphone. Dito po sa earphone. Next naman po, kung gusto niyo pong mag-cover ng song or during live stream, kung gusto niyo pong may background music, so dito po siya sa instrument or accompany. Pwede rin po kayong gumamit ng guitar. So, like that. So, dito po, I will use my cellphone, live one. Sa accompanying instrument, I will use my laptop and earphone for monitoring, and I will connect also the condenser microphone. So ito na po yung B8800 condenser microphone. Ayan. Pero pag may dynamic microphone naman po kayo, you can use this one as well. So ngayon po, ginagamit ko na ang V8 sound card at ang BM800 condenser microphone. As you can hear, wala pa po siyang sound effects. So ito po yung natural sound niya. Wala pa pong echo at wala pa po yung mga sound effects sa baba. So we will try them. So as a mini mixer po, kung kakanta po kayo, pwede nyo pong lakasan yung echo or kung gusto nyo lang po lagyan ng echo, yung voice nyo. So ito po. Ayan, na-notice nyo po ba? Meron na po siyang echo. At pwede naman pong hinaan lang or katamtaman na echo po. So meron rin po siyang treble, bass. So dito po, ikaw na po ang bahala kung gusto nyo po ng too much na treble or bass. And dito naman po sa record, if nagre-record po kayo ng kanta, pwede nyo po siyang i-full or i-half lang. Depende po yan sa inyo. Dito naman po sa music, pwede nyo po siyang hinaan if masyado pong malakas yung background music nyo during live stream or kung nagpo-cover po kayo ng song. So, pwede nyo po siyang hinaan para po mag-blend sa boses nyo. Now, let's try the sound effects. So, first po, meron siyang electro. Ito po yung ginamit ko kanina sa aking intro. So, subukan po natin ulit. A major.
We could have had it all. Sharp to A major. Ayan, long press lang po para mawala po yung sound effect. At pwede rin pong makapili ng pitch or key doon po sa electrode. Dito naman po sa pitch blend, ito po yung gagamitin nyo kung gusto niyo po magpalit ng voice or voice changer po siya. So, kung gusto niyo pong magkaroon ng babae na boses, o lalaki or bata, ito po yun. Or chipmunks. So, let's try this. Hi, my name is Angelica. Ayan po, babae na po yung boses ko. Hello, my name is Allan. How are you? Hi, my name is Kitty. How are you? Hi, my name is Yola Bashan. How are you? Long press pa rin po para mawala po yung sound effect. Nakakatawa po siyang gamitin during live streaming or sa paggawa po ng TikTok videos kasi nakakatawa po siyang pakinggan. So pwede pong maging bata, babae, lalaki, matanda yung boses nyo. So let's try the magic. I don't know what's the use of this magic thing. Ayan po, ginamit ko na po siya. Ewan ko po kung may pinagkaiba po sa original na sound. Subukan naman natin itong MC na sound effect guys para ka po talagang DJ nito. So let's try this. Magandang araw mga kababayan, nandito na naman ang inyong kakulitan na si DJ Allan. You are now listening to the smooth music of 101.3 Avenue Radio Station, where you can relax and enjoy our music that filled with love songs for your heart. O diba guys, para ka talagang DJ. So let's try the rest of the sound effects. So meron pong cheer. Embarrass. I like it, I love it, I want some more of it. Ngayon guys, subukan naman natin gumamit ng background music. So I connected my laptop to my sound card. So let's try this one. And be careful with the copyright. Alam niyo naman po ang copyright policies. So mag-ingat lang po tayo sa ating mga background music para iwas copyright po. So let's try this one. Dear Allan, itago mo na lang ako sa pangalang Walang. Wala ng pera, wala pang jowa. O, diba? Anyway guys, I just want to let you know na halos po ng mga sinabi ko ay based lamang sa aking experiences. So I'm not a pro, I am not an expert when it comes to audio equipment or audio interfaces. So if meron po kayong suggestions or meron po kayong gustong i-correct, please comment down in a nice way. So ginawa ko lang po ito na video na to para po makatulong rin po sa mga taong bumili ng sound card o sa mga taong gustong bumili ng sound card. Gusto ko rin po ipaalam na marami pong sound cards ay hindi gumagana o hindi compatible sa mga cellphones, sa laptop, o hindi po talaga siya gumagana. At I know na napakasakit rin po maghintay sa napakatagal na delivery time tapos pagdating hindi po gumagana. So ang sarap itapon talaga. In connection with that issue po, gagawa pa ako ng next vlog about sa mga bagay na pwede pa po natin gawin para magamit ang ating sound card. So thank you so much guys and girls for watching this vlog. Please leave it a thumbs up if you like it. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga future uploads. See you on my next tutorial or on my next vlog. Please be safe always. God bless you all. Bye!